Hello mga kapundi, magandang araw po sa inyong lahat. At nandito lang ako sa kusina ng aking bahay. At pahinga muna tayo sa pag-gardening. At ito nga kapundi, mayroon kasi mga katanungan sa akin si Ma'am Nancy of New York. So Nancy, ano ang pili ni Ma'am Nancy? Nancy Cruz. So ayan, matagal na itong katanungan ni Ma'am Nancy, kaya lang hindi ko mabigyan ng oras dahil busy ako palagi. So ngayon, dahil wala naman akong ginagawa at birthday ko ngayon, nagkukulong lang ako dito sa bahay. So ayan, sasagutin ko yung mga tanong ni Ma'am Nancy. So ito yung unang tanong niya. Sino ang nagbigay sa iyo ng inspiration para maging passionate na plantito? So Ma'am Nancy, yung nanay ko mahilig sa halaman. But yung mga halaman dati sa amin, kasi nakatira kami sa isang sitio na malapit sa bukid. So walking distance nga lang yung ano namin sa ilog, sa bukid talaga. Walking distance lang yung tinitirahan namin. So yung bahay namin po, Ma'am Nancy, ay napapaligiran siya ng mga bayabas. So yung bayabas na yon ay tinitrim ng nanay ko. Parang halaman na rin siya, parang binibilog niya. Hindi ko pa alam yung mga binibilog na halaman, yung mga kinukortahan na bilog, kinukortahan na Christmas tree, something ganon. So yung nanay ko ginagawa na yon. Bata pa ako noon, since siguro mga 80s pa yon. Halos wala pa akong kamuang-muang at naglalaro pa nga ako dun sa mga ilalim ng bayabas na ginugupit ng nanay ko. So that time, sumasama rin ako sa kanya pag kung saan. Minsan sa mga lakaran, may mga halaman, minsan kumukuha ako ng halaman, tinadala ko sa bahay. Hindi ko naman tinatanim kasi hindi pa naman ako marunong magtanim dati. Then, ang halaman namin, bukod sa bayabas, ay meron kaming gumamela, tanglad. Ayan, yung crouton, hindi namin pinapansin kasi yung parang very, hindi ako nagagandahan sa crouton. Yung lang, batik-batik na crouton ba, na yung dahon niya batik-batik na parang yellow and green. So, very common sa amin dati doon sa bukid. So, ayun, nanay ko yung naging inspiration ko sa paghahalaman. Then, ito pa, pangalawa, ikwento mo naman bakit mo naisip mag-vlog? Nag-practice ka ba maging comfortable sa harap ng camera? So, Ma'am Nancy, actually hanggang ngayon hindi po ako comfortable sa harap ng camera. Nahiya pa nga ako. Minsan, nasasamid ako, nabubulol ako palagi sa sa salita dahil ayun, kabado palagi ako sa harap ng camera. Katulad nito, parang nabubulol-bulol palagi ako kasi talagang hindi ako praktisado magsalita. So kadalasan niya tinatawag akong Bisaya. So actually kahit yung mga friend ko sa Manila, kahit alam nilang Bicolano ako, tinatanong pa rin nila kung Bisaya ba ako. So hindi ko maano kung bakit Bisaya yung tinatanong palagi nilang, Bisaya ka ba dong? Mga ganun. Sinasabi ko rin, oo day, oo dong, Bisaya ako dong. Mga ganun ba? Then, ayun. Yun na nga po, hindi ako masyadong comfortable sa harap ng camera. At ano ang title ng una mong vlog at kailan ito? So, yung first time ko po video-videohan ba? Kunwari nag-video-videohan lang. Tapos, hindi naman talaga siya vlog. Hindi ko alam na matatawag na vlog yun kasi that time, kasama ako ng friend ko sa Manila, or nagbabiyahe kami, salog kami ng kanyang sasakyan along the EDSA. So nagbi-video ako, sabi ko, paano kayo mag-vlog? Ganito ba, mga kung ano ang tinuturo ko. Ayan, mga dilawan, mag ganon. So ang title ng video ko na first time kong mag-post ng video sa YouTube is my first time in Manila, September 4, 2019 po yung pinakauna kong video. At syempre yung normal vlog ko, second vlog ay My Garden in Manila, at pinablish ko po yun September 8, 2019.
So doon yung garden po yun ay sa friend ko doon sa Manila kung saan ako nakatira, at inaalagaan ko yung garden doon. So pag na-check nyo po yun, pag tinignan nyo po yung aking pinakalumang video, second to the first video, ay mapapanood mo po yung My Garden in Manila. So maganda po yung garden ng friend ko doon. So alaga ko po yun. Then pang tatlong tanong, yung ipinapakita kung paano mo inaayos ang mga halaman sa loob ng bago mong bahay. I-share mo sa manonood kung paano ang growing habit at care ng isang halaman na pwede panloob. So, ayan po ma'am, depende po sa halaman kung ano yung gusto mong ipasok sa loob ng bahay. Katulad nung nakagawian natin na, halimbawa yung snake plant, kadalasan natin na pinapasok yung snake plant sa loob ng bahay, peace lily. So, yung pag-aalaga po ma'am ng snake plant, halimbawa lang, syempre nasa loob po siya, hindi nainitan, at madilim. So, ang pag-aalaga po niyan ma'am, syempre, kasama na yung pagdidilig natin. Ang pagdidilig po dyan, ma'am, ay hindi binabasa yung dahon. Ang binabasa lang po yung soil. Kasi once na binasa mo yung dahon, na ano siya, nabubulok po yung dahon niya. Hindi mo mamalaya na yung alaga mong snake plant ay ano na, lupay-pay na kasi yung pinakapuno niya ay nabulok na yung tangkay niya, yung pinakadahon. Then, ayun, pagdidilig po tayo sa snake plant, sa ano lang siya, sa soil, at wag natin paliguan. So, kung gusto mo naman, ilabas mo siya sa bahay at doon mo lang siya diligan kung gusto mong basang-basa talaga siya. Kasi kailangan din naman ng malinis yung dahon niya para mawala yung mga alikabok. Ayun. So, ganun po ako mag-alaga. At kung gaano siya katagal, sometimes po umaabot siya ng minsan 1 week ko siyang inaano dito, nakatambay sa loob ng bahay. Din pag naisipan ko na, yung tagal na pala din sa bahay, sa loob ng bahay, so ilalabas ko na. At lalo pag may umaambon at malakas yung ulan, yun talagang pinapaulanan ko siya. So hindi naman siya mapupulo kasi sa labas, siyempre maliwanag at may sunlight. So ayun, importante po yung halaman, or importante yung sunlight sa halaman kasi doon po siya kumukuha ng energy. So, ayan po yung kung paano ako nag-alaga. Almost 1 week po sa loob ng bahay. Then, kapag yung halimbawa, crouton, mas sensitive po yung crouton kapag ipinasok mo sa bahay. Na natutuyo yung dahon niya kahit diligan mo yung puno niya, natutuyo yung dahon niya. Kaya, mas maganda siya sa labas ng bahay. Pero, pwede naman siyang ipasok. Basta doon lang sa may natatamaan ng araw, kahit na morning sun, ayan, okay naman po siya. Ayun. Ang gulo kong magsagot kasi nga po nawa-conscious ako sa camera dahil talagang hanggang ngayon nininervous pa rin ako marap sa camera. So, i-feature mo ang dalawang klaseng lupa ang kailangan. Gaano katagal na pwede sa loob ng bahay. So, yan nga po ma'am, kung anong klaseng lupa ang kailangan. Dito kasi ma'am sa amin, ordinaryong soil lang naman ginagamit ko eh. Hindi ako bumibili ng mga garden soil, kahit anong panglagay sa mga halaman na binibili ng mga may kayang plantita at plantito. So, dito po sa amin, talagang plain na soil lang galing dyan sa labas na pinapala ko, nilalagay ko sa paso. Yun lang po yung yung ginagawa ko sa aking plants. Even fertilizer hindi po ako naglalagay. So ngayon lang ako natututo na maglagay ng fertilizer kasi gusto ko rin na para bang gusto ko rin na maging bongga yung halaman ko ba. Yung parang matataba, magaganda, pero I think parang the same lang din naman naglalagay ako ng fertilizer so mga 2 months na yata ako naglalagay ng fertilizer, but noon naman magaganda na yung halaman ko. So ayun, maganda din na pumunta ka sa may mga manok o baka o kambing at magtanong kung pwede kang bumili
or mag-interview tungkol sa manure kasi magaling ito ihalo sa native soil para pang abono ba. Yun po ma'am, doon po sa Manila, mayroon kasing farm yung kapatid ng friend ko. Madalas silang humingi ng manure doon sa kapatid nila na may farm. At ayun, dinadala doon sa bahay, doon sa tinitirahan kong bahay sa Manila, doon sa friend ko. So, madalas silang gumamit ng manure ng manok para pang abono po. Yun madalas ang kanilang pang abono. Minsan sako-sako yung dinadala doon. At syempre, nakikita ko rin po ma'am sa Benguet. Pag pupunta kami doon, may mga gulayan, yung nga nangangamoy doon, akala ko patis or malansang isda yung naamoy ko. Yung pala yung manure ng manok, ginagamit pa lang pang pataba sa mga gulay doon sa Benguet. So, ayun po na experience ko. Pang-anim na tanong, naisip mo ba na mag-propagate at ibenta ang mga ito? Opo ma'am, na iisip ko po madalas kasi kadalasan naman po gipit ako dito. Yung kinikita ko po kasi sa pag-vlog ay hindi naman every time na araw-araw ay kumikita. Ako minsan may pumapasok $1, $2. Ganun lang po yung kinikita ko per day. So yung mga nagtatanong dyan na kung malaki yung kinikita ko ay mali po. At yung mga nagsusumbat sa akin dyan na dahil kung hindi daw dahil sa pag-vlog ko sa garden nila ay hindi gagandang buhay ko. So maliit po yung kinikita ko sa pag-vlog. Sabi ko nga $1, $2. But nung medyo pandemic, mataas siya ng konti. Umabot ng $5. At naiipon yun, hindi ko ginagalaw kasi dito lang naman ako. So ngayon, mga na lang, $1. So magkano ba naman yung $1? 50 pesos per day. So ayun. Yung mga nagtatanong din, kung continuous ba yung kita ng mga video sa pagbablog. Depende po yung kung araw-araw ba yun, kung araw-araw ba trending. So kikita ka, pero pag wala nang nanonood, wala na rin yung kita. So mostly, ang karamihan sa video ko, kumikita lang sa first, second, and third day hanggang 5 days ang kita nun. At after nun, halos wala na. Akala kasi ng mga na-vlog ko, yung video ay continuous pa rin yung pagkumikita ng video na yun na binidyo ko sa kanila. Kaya madalas may nagsusumbat sa akin na buti ka pa, continuous yung kita mo. Hindi ganon. Kapag may bagong video lang ako, saka ako kumikita. At yung katulad yung hindi naman masyadong yung mga videos ko, konting-konti yung views, ang earn ko lang nun, $1 to $2 lang per day. Sometimes umaabot ng 3, depende sa haba ng pinapanood. At kung hindi ini-skip yung mga ads, ayan, tumataas din po yung income ko. Pero yung mga nakaraang vlogs, wag niyo na pong isumbat sa akin yon dahil ang kinita doon, kulang pang pambili ng paso. Ayan po. Kasi iniisip ng mga na-vlog ko ba, na dahil doon sa garden na binag ko sa kanila, nakapagpatay ako ng bahay. Masinop lang po ako at hindi ako magastos, wala akong bisyo. Lahat na kinikita ko, iniipon ko, then pag kumukuha ako, binibigay ko sa nanay ko, sa kapatid ko, sinishare ko sa kanila. Yung tira, yun ang hindi ko ginagalaw. So ayun po. Nasa na ba yung Opo, naisip ko po yung magbenta nga kasi araw-araw po gipit po ako. So, hindi ko alam kung paano ko masisimulan kasi unang-una mahirap po yung soil dito. Pwede akong mag-propa ng mga croutons, yung mga sanga-sanga dyan. Ang problema naman po yung soil. So, saan ako kukuha ng soil at paano ko siya ibibenta. So, ayan. Gustong-gusto ko yun. Iniisip ko nga, lumipat ako dun sa bayan para gawin kong commercial yung garden ko at magbenta ako ng halaman at the same time gagawin kong coffee shop. Ayun.
Number 6, sana yung hagdan mo malagyan ng reel habang balang araw para safe ako. So, iipunan ko na naman po yun, ma'am. Ayun, kaya lang ngayon talagang mahirap mag-ipon ngayon kasi sobrang tumal na. Hindi katulad nung dati na talagang na-addict yung mga tao sa halaman. At isa pa, yung mga viewers ko, mga vloggers na rin. So, busy na sila sa pag-vlog. Instead na manood ng vlogs ko, yung iba nanonood pa rin. Instead na manood ng mga videos ko, busy rin sila sa pag-vlogs. At syempre, sinusuportahan ko rin sila. Then, ayun. Mas lumipat yata sa kabilang platform dahilan para umunti yung viewers sa YouTube. So, alam nyo naman yun. Yun po. Number 7, gumagamit ka ba ng IPA sa soil? Soil preparation mo, napakahusay nito. Ma'am, hindi po ako gumagamit ng IPA sa soil kasi po dito yung IPA ng palay, ginagawang yung pangpakain sa baboy, ginagawa nilang feeds. Kaya yung mga IPA dito binibinta at wala kang mabibili ng IPA ng palay dito maliban na lang kung mayroon kayong palayan at ng mulino yun ng palay para kunin yung IPA. Pero kadalasan po yung IPA ng palay ay binabayaran na ng bigas, paggawaan ng bigas para ibenta nila. Pagkain ng baboy po yun dito sa amin. So pang-8, last na po ito, ma'am, yung tanong nyo. Pwede mo ba i-feature ang Mayon Volcano? Mayroon bang nursery doon na pwede mong pasyalan o isang nursery na pwede mong i-feature sa vlog mo? Mahirap po, ma'am, i-feature yung Mayon Volcano. Wala akong magamit, wala akong drone. Ang camera ko lang po ay cellphone. So yan lang po ang gamit ko, cellphone and gimbal. Minsan po napunta na po ako dun sa Daruin, sa yung very famous na simbahan na Nagiba dahil sa putok ng Mayon. So mahirap pong makita yung Mayon doon. Sometimes gusto kong pumunta talaga doon at gusto kong kuha ng video na malapitan or habang papalapit ako, sinusum ko yung Mayon Volcano. So, kaya lang po wala naman ako magamit. Ang ko lang doon yung garden sa Daroy, na feature ko na po yun. At wala pong mga nursery garden doon. Kung mayroon man po siguro, mga nakatago at hindi ko alam. Pero yung po sa Daroy, mayroon din pong garden at na-feature ko na po twice. So ayan po, ma'am, pawis na pawis ako. So marami pong salamat sa inyong katanungan. Medyo kinabahan ako sa mga tanong niyo po. Pero ayun, dahil nga hindi ako masyadong praktisado magsalita at siguro dahil sa katahimikan ko, ayun, at least nasagot ko po yung mga tanong niyo. Maraming pong salamat at kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa mga viewers dyan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo. At pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming pong salamat. Muchas gracias. Diyos mabalos.